Oh, ano ginagawa niyo dyan? Mayo. Ego yan. Mayo. Mayo naman karon. Wapa? So guys, nanghuli sila ng ulam namin. Kasi di ko naabot. Iniwanan na ako. So yan, nasa gilid lang yan ng pampang kaya sobrang ano lang. Kaya ayan, tingnan nyo. Ayan, mamaya tingnan natin kung may huli. So punta natin yung isang dulo para punta natin yung isang dulo. Tingnan natin kung may mahuli. Magkasi ano kasi yan, may dulo doon, may isa tapos doon sa isa. Ayun. Yo. Di pa nakasaro? Di pa? Oh! Gana! Oh, may saro na! Puta! Ayun na, may isa na! Maiba ako, halat lang! Wah! Kamot namin eh! Okay lang, di ba yung ano? Ayan. Liit mo palang kaya tiglipas nindo. Opo, nakaluwas. Oh, yan. Guys, oh, may isa. Wala, lang. Diyan mo ano to. Hala, toy. Ano na? Ano na? So meron na pong pang ano, pampulutan. Sige, wag mo muna ibaba, guys. Bad guys. Ano gagawin mo? Di ba kayo inaano? Baba na nito. Tupakan. Ano? Yan. Guys, Yan, buta mo. ang laki guys. Uy! Sabit na. Abit na guys oh. Tulugan na. Ano guys? Ikoy. Maria na naman. Sa'yo na, Aria. Maano? Sige. Sa ano nga pala mo sila sa akin yun? Yan, inaayos mo nila, sinisinsay nila, tawag sa Bicol, tapos i-Aria mamaya. Pag sinabing Aria, tinatapon yung tao. Ina-Aria. Anong masasabi mo sa nahuli nyo kanina? Taas mo. Hindi, nakagaro ka. Dito guys, ano, madali lang isda, basta masipag ka lang. Diba, Edsel? Wa isa po dyan mga palawa. Oh, paano mo? Ano ba kaya ikikita? Aman dyan. Para po nakasirin din oh.
Wag. Ano yung marami dito? Ano yung pura? Yun yan. Siwa po. Ang garuan talaga. Bukan, tangan. Ayan, sobrang ganda ng lugar namin guys. Ayan, kaya Look, sa una. Hindi na yung parang wala ang di ba na? ayan, yun po yung mga batang nasa Muro Ami. So lilipat kami ng ibang pwesto kasi nabulabog na ng mga bata. Ayan, binulabog nila kaya lilipat kami ng ibang pwesto yung hindi pa nabubulabog. Hindi mga bulabog. Ayan guys, ganyan pinapaandar yung motor. Kaso di ako marunong pero ayan. Lipat kami doon kami sa may parang ulong yun. Doon kami mag-ano.